Hello mga Cubs, uh, magandang gabi. Dito na naman tayo, may pag-uusapan na naman tayo. So, nagbabalik na naman ang inyong online investigador. No? So, ang pag-uusapan natin ngayon ay napaka-importanting bagay. No? Maikli lamang pero um, importante. So, ang pag-uusapan natin ay kung uh, paano ba magsampa ng isang kaso sa isang uh, barangay official No? halimbawa barangay kapitan, barangay kagawad, no? So uh, it's either administratibo o kasong kriminal, uh, no? So kung yung uh, halimbawa yung barangay kapitan natin, no, abusado. So masamang ugali, so nagbabanta, nanutok ng baril, o ano pa man. So, pwede tayong magsampa ng kaso laban sa kanila. No? Kasong administratibo. So, paano ba magsampa ng kasong administratibo? No? na kasi, no? May nakaaway na kapitan. So, ngayon, binugbog siya nung kapitan. Pumunta sa police station, no? Nagtanong doon sa mga police sir. Uh, anong gagawin ko? Magsampa ako ng... Ah uh, kaso doon kay Kapitan. So, paano ba yun? Kasi kung ipabarangay ko si Kapitan, hindi naman pwede kasi siya naman yung barangay captain doon. O, oh, yun yung mga instances, no? So, ang gagawin dyan is, kailangan mo magsampa ng kasong administratibo doon sa sangguniang bayan, no? Diba? Sangguniang bayan o di kaya sangguniang lungsod. No? So, paano ba magsampat ng kaso sa Sangguniang Bayan laban sa isang uh, elected uh, barangay official, no? So, simple lang. Kailangan mo lang uh, mag-submit doon sa SB, no? Sa Sangguniang Bayan ng isang uh, uh, affidavit of complaint, no? So, paano ba gumawa ng affidavit of complaint? Pwede kang uh, uh, pumunta sa mga abogado, no? Pwede kang magpatulong doon sa mga abogado. Pero kung... Uh, Uh, ayaw mo nang gumastos so, may mga kilala tayo dyan na mga uh, pwedeng tumulong pwede kang pumunta sa uh, kung may kilala kayo mga polis uh, yung mga polis natin mababait dyan pwede kayong tulungan gumawa ng uh, uh, affidavit of complaint no? so pwede kayong tumulalo na yung mga investigador natin sa ang mga pulis no uh, mabait yan marunong yan sila ang mga galingan silang gumawa ng mga affidavit of complaint yung mga narrative affidavit of complaint no uh, tapos kailangan under oath yan no? mas maganda kung under oath kasi yan talaga ang importante uh, paano ba mag uh, ano gagawin mo pwede kang pumunta sa mga ano uh, law offices no kung gusto mo nang libre pumunta ka sa PAO prosecutor pwede din no mabait yung mga prosecutor natin yung mga PAO mabait yan. So, tulong at tutulong sa inyo yan. No? So, bakit kailangan under oath yung inyong complaint, affidavit? Kailangan niyang uh, under oath kasi uh, titingnan dyan ng sangguniang bayan kung talagang totoo yung sinasabi mo. No? Kasi kapag hindi naman totoo yung sinasabi mo, nagsisinungaling ka lang para lang makaganti doon sa kapitan o sa barangay official, So, gumawa gawa ka ng iyong salaysay na hindi totoo. So, pwede kang manakot dyan, no? Pwede ka kang pwede kang magkakaroon ng kasong uh, perjury, no? So, criminal na kaso 'yun. No? So, mahirap din, no? So, kapag uh, napatunayan naman o malakas ang ebidensya laban doon sa barangay official na inireklamo mo sa sanggol ng bayan. So, pwede yan. Pwede yan silang uh, Uh, magbibigay doon naman ng direktiba no sa inyong uh, municipal mayor no pagkatapos sila mapag-aralan uh, tapos malakas ang ebidensya so magbibigay sila ng direktiba doon sa uh, inyong uh, municipal mayor upang uh, pwedeng pwedeng ano pwedeng magkaroon ng uh, preventive suspension suspension yung ano yung nireklamo yung barangay officials no Uh, masususpendiyan siya, no? So, may mga proseso niyan kung ilang ano ba, ilang buwan ba pwedeng masuspendi, no? So, uh, alam na ng ano 'yan ng uh, SB at saka ng uh, DILG, no? So, sila na nakakaalam diyan. So, kung sa kriminal na kaso na naman, no? Halimbawa, uh, talagang grabe yung ginawa niya, no? Ng isang barangay official o ng isang barangay kapitan, sobra-sobra talagang kriminal. So, pwede kayong uh, magsampa ng kaso, no? Pwede kayong dumaan sa kapulisan upang magsampa ng kasong kriminal, no? Kung talagang uh, medyo, ano, uh, meron ng ano, sa amin nga, uh, merong isang instance na yung isang uh, barangay official, no? Uh, nakagawa siya ng isang krimen kasi uh, may isang uh, biktima ng panggagahasa, no? Yung bata bata, isang biktima ng panggasa. So, ang ginawa niya, sa halip na i-diretso niya yung kaso doon sa level ng kapulisan, doon sa BAUSI, no? WCPD, ay pinilit niyang ipag sa barangay yung problema. So, pinilit niyang papirmahin yung uh, mga magulang ng bata at saka yung suspect na pag-ayosin doon sa barangay. So, wag niya wag niya gagawin yung gano'n, no? Mahirap yun. So, nagkaroon ng kaso. Nagka, nakasuhan. Kasuhan yung isang barangay official ng kriminal na kaso. No? So, mahirap, mahirap. Pwede tayo dyan makasuhan ng obstruction of justice o Republic Act 7610 o depende, depende sa kaso kung pwede pa, no? Kapag ginawa natin yun kasi kawawa yung biktima no yung ating uh, paggahasa yung, yung yung kaso paggahasa no ay ano yan uh, hindi yan sa clown ng ating katarong pamparangay no na dapat minor de edad yung biktima so dapat yan sa clown na yan siya ng kriminal uh, na kaso na yan no so mahirap yun so ngayon iniakit sa polis kinasuhan yung barangay official. So, kasi ang kaso dapat dyan sa mga ganyan, no? Nang gagahasa ng mga bata. So, rape yan, rape, no? Uh, in relation to RA 7610. So, ngayon, nagkaroon ng problema yung, ano, kasi ikaw, ang ano sabi niya, kasi daw, ano uh, na inaayos niya lang yung problema. So, hindi yun ganun, no? Hindi yung ganun. So, dapat maintindihan niya. So, kung gano'n, uh, pwede nyo iakit ng kaso sa polis. Ngayon, yung polis yung mag kagawa ng inyong uh, uh sinumpang sa sinumpa ang salaysay. No? Tatanungin kayo doon kung ano nangyari, bakit ganun ang nangyari. So, ngayon, pag uh, napatunayan na talagang uh, may ginawa kayo doon sa inyong barangay, so, pwede nyo iakit sa prosecution yung kaso. No? Criminal complaint na yun. So, ang gagawin dyan ng prosecution, gagawa na lang siya ng ano, kagawa naman siya ng uh, preliminary investigation base doon sa isang mga kaso. No? So, ganoon pa rin, no? Padadalhan ng sabina para makapagbigay uh, ng kanyang counter affidavit yung inireklamong uh, barangay official, no? Kung barangay official yun. So, magsasubmit na naman siya ng kanyang counter affidavit within 10 days upon receipt ng kanyang sabina. So, kapag mahina yung kanyang depensa, o talaga ah... Uh, gawa-gawa na gawa din yung kanya mga depensa na walang ano. So, pwede talaga siyang makasuhan doon sa korte. Aakit ang kaso sa korte. Gagawa na ng resolution yung prosecution ngayon. Pabor sa nagre So, yun ang mahirap. No? Aakit sa korte yung kaso. Information. So, gan So, ganun lang. No? So, hanggang sa malabasan ng warat o baris yung uh, inireklamong barangay official. So, ganun lang kasimple, no? Uh, kung may problema kayo, uh, pwede nyo gawin yun, no? Kung talagang yung uh, barangay official niyo ay talagang abusado. <laughs> so, kung mga simpleng bagay na naman, mga pwede pong usapan, pag usapan eh, niyo nila, Pero kung talagang grabe na yung ginagawa sa inyo, ibang usapan na yun, no? So, kayo, ano yung uh, masabi ninyo, ano yung mga reaction ninyo? O kung meron kayong mga katanungan dyan, no? O, pwede nyo i-comment sa baba para pwede nating masagot at uh, pwede nating uh, mabigyan ng payo. O. So, hanggang sa sunod. Peace.